Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Disyembre 7 hanggang 9, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo mag-umpisa, gusto ko munang magpasalamat sa lahat nag-greet sa akin ng happy birthday noong December 5. Ang aking wish ay sana po for the next 10 years wala na pong tatama ng bagyo or lahat po mag-recurve. Walang landfall dahil po alam natin na marami po naghihirap dahil itong sunod-sunod na mga bagyo. At bago rin tayo mag-umpisa, gusto ko lang ibalita sa inyo na sa nakalipas na 30 or 30 minutes ago, nagkaroon po ng medyo malakas po na lindol sa may dalampasigan po, malapit po sa may east of Prieto Diaz, Sorsogon, kanina ng 10:37 p.m. Ito po ay may magnitude na 6.4 at tectonic po siya in origin. Ibig sabihin sa ilalim po siya ng lupa. Around 30 kilometers sa ilalim. Okay? So, 30 kilometers ang lalim po niya. Hindi po masyadong shallow. So, ang effect po nito ay hindi malubha compared sa mga 10 kilometers, 5 kilometers kasi nasa malapit po yan sa surface. So, medyo mas grabe po ang epekto niyan. But let's hope and pray mga kababayan natin sa Kabikulan, lalo na sa may Southern Bicol, like Albayes, Sorsogon at Catanduanes, as well as sa may Northern Samar, are all safe. Okay? Sana po wala pong na-injured at wala pong nasaktan dito po sa panibagong lindol na naganap mga 30 minutes ago. So, pray po natin na sana po wala pong nasa safe hands po silang lahat. Okay? Dito po sa Naga, kanina may estimate mga nasa intensity 2 to 3. Pag sinabi natin intensity, ito po yung nafe-feel po natin. Okay? Kung gaano siya kalakas, gaano ang shake. Medyo gumalaw lang yung mga chandelier. Pero nafe-feel mo talaga na may lindol. So, between 2 to 3, siguro pwede natin sabihin na 3 na po ito. Intensity 3 ang na-feel po natin dito sa Naga City at ibang areas po ng Northern Bicol region. I don't know in like Albay, Sorsogon, siguro mas malakas kasi medyo malapit po ang epicenter. So, I hope all is well. Pray po natin sana wala na rin itong mga lindol kasi ito po ay medyo nakakatakot. Hindi natin na-forecast ng mga ganitong uri ng natural calamity. Okay? So, iwanan muna natin yan. Yan ang latest from Fieldvox. Punta na lang po ninyo sa earthquake.fieldvox.dost.ph sa latest earthquake information dito po sa panibagong lindol na yung gabi lamang. Now, umpisa natin yung update. Itong latest CraftSat. Simula na yung araw ng Lunes hanggang bukas, Martes. Meron po tayong nandun pa rin ang hanging Amihan sa may dulong hilagang Luzon. Kasama po ang ibang parte po ng Ilocos Region, Panatag Shoal at Calayan Island Group. Nakatuloy-tuloy po yung hangin yan. Patungo dito sa isang shallow low pressure area na kanyang may nakakabit po na surface trough na nakaka-affecto po sa malaking bagay po ng Luzon, Bicol Region at MiMaRoPa. At may mga localized thunderstorms po na inaasahan po dito. Dahil po nitong surface trough. Dito po lang po sa Northeast Monsoon, mag-ingat lang po dito sa hanging Amihan. Dahil po sa mga possible na mga subasko, paglakas ng hangin. At pwedeng umabot po ng 65 kph. At yung mga ulan ay on and off, padaan-daan, pero mostly cloudy po at mahangin. Samantala, may medyo mas maulan at may mga thunderstorms dito sa area ng surface trough. Dito po sa mga areas na binanggit natin sa Luzon. Dito naman po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan and silangan bahagi po ng Bisaya, silangan bahagi po ng Visayas, meron po tayong Easterlies surface wind flow. Pinapalakas po ito ng La Niña climate. Kaya medyo may mga dumadaan po mga localized rainfall at thunderstorms dito po sa bahagi po ng Eastern Visayas at Eastern Bicol. Wala naman po tayong nasa na bagyo na pwede mag-form based po sa mga reliable computer models. Posible may magkakaroon pa rin mga low pressure area but ito po ay magdadala lamang po ng mga pag-ulan. At ito po yung fast animation. So may panibago ditong shallow na nag-form sa west of Mindoro pero palabas yan ng ating bansa.
Ito naman po yung mga localized thunderstorms at ito po yung surface, ito po yung mga cloudiness, may mga pag-ulan at thunderstorms dulot po ng easterly surface wind flow. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, so ayan po, kinakita po natin yung mga clusters o yung mga kumpul-kumpul na mga localized thunderstorms sa iba't ibang areas po ng Kabikulan. Dito rin po sa may eastern sections po ng Isabela at Cagayan. Dito rin, medyo malaki po ito dahil po sa posibleng shallow na nagpo-form na LPA west of Mindoro or northwest of Palawan. So, expect may mga thunderstorms po dyan. At gayon din po sa may parte po ng Mindanao. At kung titingnan natin yung 3-day rain at wind forecast mula sa ECMWF, bukas po ng alas 8 ng umaga, medyo okay naman po ang panahon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa except po dito sa may central at northern Luzon. May mga thunderstorms dulot po ng hanging silanganan na po based po sa nakita natin ng direksyon ng hangin. Tuesday afternoon, may mga inaasahan pa rin mga localized thunderstorms dulot ng Easterlies sa may Sulu Archipelago, MiMaRoPa, Visayas at Mindanao at ibang areas po ng Luzon at Kabikulan. At pagdating po ng Miyerkules, medyo okay naman po pagdating ng 8 a.m. ng Miyerkules, malaking bagay po ng ating bansa except for Palawan, eastern sections of Luzon, may mga possible showers pa rin. Pagdating po ng Miyerkules ng hapon, December 9, may mga inaasahan po mga showers pa rin sa may iba't ibang isolated areas ng Luzon, kasama po ang Bicol. Dito rin po sa ibang areas po ng Kabisayaan, may MiMaRoPa. Pero medyo mas malakas po ang mga thunderstorms dito sa bahagi po ng Mindanao. So far, yan po ang ECMWF. Pag titingnan natin yung GFS, meron pong papalapit na LPA hanggang Thursday. Thursday, medyo maulan daw ang Bicol, may dadaan na LPA. But sa ECMWF on Thursday, meron din pong konting kaulapan, baka surface trough lamang po ito. Okay? Hindi naman po pinapakitang active low pressure sa ECMWF. So, asahan na natin ito, mga mahihinang LPA, mga moderate to aktibo, na hopefully hindi maging bagyo for the next few weeks dahil po sa prevailing La Nina, kaya may maulan po tayong pwedeng maganap hanggang December 15. Okay? At dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Disyembre 9 hanggang Disyembre 7 hanggang 9. At babalik ulit tayo sa Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.